Yan. Ay, nako. Simple life, happy life talaga. Ito lang ang kaligayahan ko, wala nang iba. Makakita na ako ng tubig at saka magagandang kahoy nito. So green and bundok. Ganda ng bundok dito. Pero grabe, di ba? Okay. Bye for now. Yay! I'm just so happy to share with you itong mga magagandang lugar dito. Part of a beautiful British Columbia dito sa Canada. Okay, bye. There's lots of mosquitoes here.